welcome back sa ating YouTube channel. Sa bagong idea sa ating kusina. So for today's video, gagawa tayo ng sweet and sour lapu-lapu. So, ang ingredients natin is ready na. So, meron tayong fish na lapu-lapu para sa ating sweet and sour. Kailangan natin ng asukal para mas matamis ang ating sweet and sour. Kailangan din natin ng suka, tomato ketchup, patis, cornstarch, and yung ating mga vegetable is nakahiwa na rin. So, meron tayong carrots, cucumber, mango, tapos green bell pepper. So, let's go. Let's start the cooking and I will do the cooking. Oh my God! Start.